ng programa kasi ganito yung magiging usapan. Oo. Hi. Hi! How are you? Welcome po. Ano pong atin? Gusto ko po sanang inulog yung problema ko. Hindi, sa mga kabisyo natin, welcome to this video na wala pang title at merong magandang idea, si Rocky Tera. Yes, so kayo po ang magbibigay ng title sa programang ito or sa segment na ito. So magbigay po kayo ng title at ang pinaka magandang title po na maibibigay nyo sa amin, yun po ay magkakamit ng 500 pesos care of Lala Banderas. Wow! Sabihin ko sana, kung sino po makakapagbigay ng title dito sa programa, congrats. Congrats lang yung kaya. Grabe naman yon. 500, tag 250 kami. Inactive pa. Pero wala ka tong title. This is a concept yata out of the comments na nag-generate nung nagkaroon tayo ng challenge na lie detector challenge. Oo, so due to public demand. Wow! May demand. May public demand? Pero tatatlo lang sila. Actually, nabasa ko yung comments. Tatlo nga lang sila. Huwag kayo mawawala, dyan lang kayo Kaya nga, so eto po, ikinalulugod po namin sabihin sa inyo na yung tatlong yun po na nag-demand sa amin na pagsamahin kami sa isang programa or sa isang content, no? Eto na po yun. So Ayan. kasama nyo po, Rocky Tera. At syempre kasama nyo si Lala Banderas. Ito po ang programang walang title. Pero bahala. may pag-uusapan tayo. Yes! At ang pag-uusapan natin ay tungkol sa... Ang haba kasi. Hindi. Lalagay daw natin yung sarili natin sa isang sitwasyon na ganito ang sitwasyon, Rakitera. Paano daw ang gagawin mo? Bibigyan mo ba ng second chance yung isang tao na niloko ka for someone else? Oh, so dapat bang bigyan pa ng second chance ang jowa mong niloko ka? Yes. So, sa mga gustong sumama sa conversation namin dyan sa comment section, by all means, comment lang kayo. And ito po ay aming opinion lamang. It doesn't have to be a public's opinion about it. It doesn't have to be the truth or the reality of things. Ito ay opinion namin ni Rocky. Yes, so kung ayaw nyo po, di ayaw nyo. Sorry. Kung gusto nyo, itag nyo na lang din yung ex nyo ng loko sa inyo. Pero, kung gusto nyo, meron kayo sariling version, gawa kayo ng show. Charot! Yes. Parang umpisa pa lang nakaaway na. Bakit ganyan tayo? Kaya nga, ewan ko ba? Uy, pero yung totoo, ikaw, wait lang, tanong ko muna, Lala Banderas, ikaw ba ever in your entire life, naloko ka na ba by a jowa? Yes, naloko na ako. Hindi ko alam yan Oo, naloko na ako ng jowa na to the point na dalawa sila eh. Dalawang beses na sa akin nangyari to eh. One is hindi ako nire-replyan. Parang gino-ghost lang ako talaga. Tapos sinurprise ko siya. Oh my Sinurprise God, ko sa sinurprise mo? school. Oo, kasi Nag-aaral ka pa nito? oo, kasi medyo hindi siya ganun ka bright eh. Wait lang, anong sinurprise mo? So gawa mo na exam niya? Hindi. Ganun, or yung Di ba meron, quiz niya? ewan ko kung inabutan to ng panahon mo, pero meron kasi tinatawag na remedial classes ba yun? Yung classes that you have to take kapag meron ka nabagsak nung high Parang school. naririnig ko yan. But Yes. since medyo smart naman ako, hindi ko kailangan take. Joke. O diba? So, summer yun, meron siyang remedial classes. So, I went there out of the feeling gusto ko siya i-surprise kasi summer nga, di kami nagkikita. Ganyan. Ako yung na-surprise kasi alam mo yung nagbubuyuan, nagtutuksuan yung mga dalawang klase. Tapos sila yung pinagtutuksuan. Siya at yung isang girl. Oh my God. At si kuya mong boy, sayang na saya. So kitang-kita mo yung expression na masaya Yes. siya. Masaya siya nung tinutukso siya nung nakita niya ako nagbago yung muka. Oh my God. Totoo. Hindi ko alam yung mafe-feel ko nun kasi yung mga friends niya, alam naman ng lahat na kami. Alam na may girlfriend na ikaw Yes. ngayon. So lahat sila nakatingin sa akin and I was put in a position na awkward. Too awkward for me. I feel hurt. I feel betrayed. I feel stupid that time. Uy, pero baka naman tinutokso lang pero wala lang yun. May holding hands? Ay, may holding hands. Oo, nagaganyanan sila. Sampaling ko. Mali mo yung may inabot lang na pera. Meron Biro pala lang. mga transaction. Oo. Nagbebenta kasi ng yung mga crinkles. Tapos yung isa naman, ang nangyari is, nagkaroon ng something, may nangyari sa kanila ng ex niya. Oh my, paano mo Tama nalaman? kami. Sinabi sa akin ng friend ko. Nung friend mo na kaibigan din niya. Oo, barkada sila eh. Barkada pa siya at yung ex niya. Eh dahil, ka-schoolmate ko naman sila. Tapos best friend ko pa yung isang lalaking yun. Sinabi niya sa akin na, tanungin mo uli yung boyfriend mo Oh my. kung anong nangyari kagabi. Umamin.
Mm-mm. Tapos, nung mga nalaman mo na yun, as in stop ka na? Or pinagpatuloy mo pa? Yun ang tanong. I stopped. Oh my, so hindi ka na nagbigay ng second chance? I did not. Ayoko kasi siyang gawin sa sarili ko na I know hindi ako yung prettiest. Hala, ba't ako naiyak? Emotional ako. Baka meron ka, ako din. Oo, di ba? Okay. Parang emotional tayo. Alam ko kasi sa sarili kong hindi ako perfect. I'm not the prettiest. I'm not the smartest. I'm not the sexiest. Hindi ako hot. Pero maganda ka. I know I don't deserve that. Talino ka. Oo. That's something na linalagay ko sa utak ko I may not be all of those. Pero that's something that I do not deserve. Gawin mo na sa akin lahat kung gusto mo. Titisin ko naman kung katiis-tiis. Pero yung gawin mo sa akin yon and Cheating. then, yung cheating. And then, try to pretend the next day that nothing ever happened. Meron ka ng intention to lie about it. So, intention mo siyang maging habit. And I don't wanna be part of that habit. Kasi kung mahal talaga kita, I'll correct you the best way I know how. And that is to let you go. Hanggang maging ready ka na magseryoso for someone else. Not me. Grabe Ikaw. naman. Ito. Iyak na ba ako, Char? So, siya tatanungin natin. Wait lang, kaya mo siguro shinare yun kasi para i-share ko rin yung akin. Of course. Ikaw na nagsabi, I'm smart. Sasabihin ko pa man din sana, kasi yung nangyari sa friend ko. Huwag mo akong anuhin. Dahil smart ako, I know my way around words. So, ikaw Okay. naman. Sige, so ikaw, hindi ka na talaga nagbigay ng chance. Hindi. Pero kung tatanungin kasi ako kung magbibigay pa ako ng chance kung sakaling magloko yung jowa ko, as of the moment hindi na. Kasi natuto ako sa mga previous experiences ko. Yan. Okay, so dati kasi, syempre, kinakain ko lahat ng mga sinasabi ko na hindi ko na babalikan yan kasi niloko ako. Pero, kinain ko lahat ng mga sinabi ko, kaya nga medyo nanabada pa kasi kinain nga lahat ng mga sinabi. So, binalikan ko. Nilunok ko yung pride ko. Nilunok ko lahat ng mga, alam mo yun, or parang in-endure ko lahat ng mga sasabihin ng ibang tao because I love the person. And I felt like, baka naman this time okay na siya. Nagbago na siya. So, hindi ko nikukwento kung paano ko nahuli at paano ko naloko or something. Pero kukwento ko lang kung paano ko nagbigay ng second chance. It was really difficult to work out the relationship kapag meron ng stain yung relationship, especially yung trust. So, nasira kasi yun And dun sa rebuild namin ng trust nung ex-boyfriend ko na yun, as in, super duper, nandun yung yung anxieties, nandun yung lagi ako nag-check ng phone, nandun yung tinatanong ko sa sarili ko kung bakit ako niloko. As in, nandun, feeling ko hindi ko pa talaga din na-forget, pero baka napatawad ko naman. So, alongside pala with forgiving is forgetting. But at the same time, you have to be accepting. Sa lahat. So magkakasama lahat yon. Forgiving, forgetting, and accepting. Pero kung hindi mo kaya yung tatlong yun, then dapat tapusin mo na. Kasi it's gonna be a self-destruction. So that's what I did to myself. Kasi I already knew the consequence na, eto na yun. Ito yung dapat nyong gawin. Ito na yung dapat nyong ayusin. And rebuilding the relationship means also na dapat ikaw din sa sarili mo, alalahanin mo na ikaw din, you have to save yourself. Na parang hindi ka dapat nandun lang sa area na yun na kailangan build ka lang ng build, ganyan. Pero dapat ikaw din pala okay ka. Tapos dun sa pag-build mo na yun, parang, wasak ako pero parang hindi ko nabibuild. Pero yung binibuild ko yung relationship. So, nakalimutan mo yung sarili mo. May ganong part. So, eventually, naging okay naman kami. Naging successful kami because we wanted to work it out Pero, it happened again. Na dapat sana sa libro to. OMG, pero abangan nyo na lang yung libro ko. Yes, doon na lang yung full story. Yung full story, no? Pero it's more of the feeling naman na shinare ko doon Pero yun nga, nangyari siya ulit. So, ibig sabihin, kahit ano pa yung kagustuhan mo na i-build lahat or rebuild lahat, kung yun na talaga yung pagkatao ng tao or kung hindi talaga ikaw yung taong pagseseryosohan niya na i-drop niya na yun, then
it's not really gonna work out. Na gusto mo sana na tapat at totoo yung relationship ninyo, but you just really can't. So, ang non-negotiable ko pa naman. Ayun, diba? Dapat clear kayo with your non-negotiables. Ako nasabi ko na yun dati. Na ang non-negotiable ko, ito. So, ayoko ng cheating. Pag cheating na, tapos na tayo. But then nga, sabi ko nga, mahal ko, nilunok ko, so pinigbigyan ko pa. Pero yun nga, pag talagang, ayaw mo ng cheating, non-negotiable mo yun, you have to be firm about it. And just tell yourself na, okay, I know I deserve better. So, yun yung nangyari. Okay. So, natuto ako dun. And then, hindi na siya mag-a-apply sa akin ngayon. Kasi once the trust is broken, I don't think I can trust another person again or that person again. So, ganun na siya kahalaga sa akin. So, I really value integrity. Yung what you don't see, yung the conversations that you didn't hear, the actions that you didn't see, yun yung mas nagmamatter pala ngayon. Na parang kahit hindi kayo magkasama, kung nasa labas siya, ano bang ginagawa niya? Nire-respeto ka pa rin ba niya? Minamahal ka pa rin ba niya? Nagiging honest pa rin ba siya? Nagiging honest pa rin ba siya? Nagiging loyal pa rin ba siya? Yes. And in those moments, yun yung mas makakapagsabi na you have to continue, or yun yung gauge mo para masabi na ito yung relationship na kailangan ipagpatuloy pa. Pero sa mga nandyan po, nakikinig, I don't want you to think about this the wrong way. Na kapag nagbigay ka ng second chance, you are stupid, you should hate yourself, feel bad about yourself. Gusto ko ilagay niyo po sa konsepto ninyo na kaya tayo nagtatry ulit. Sa mga relationship, may mga tao kasi hindi ganun ka strong yung pag hindi ganun ka strong yung discipline not to subject themselves again sa ganung sitwasyon. Kasi nga andun yung rason na katulad ng sinabi ni Rocky, mahal mo I don't want you to feel sorry about yourself. You don't have to say sorry for the way you want to be happy. Exactly. Ilagay niyo yan lagi sa isip ninyo. You don't have to apologize. You wanted to be happy. That's why you wanted to try it out again. Exactly. So, kung hindi siya nag-pan out the way you wanted to, at least you'll have no regrets na, ay sana sumubok ako one more time. Ay sana baka yung second time na yun mag-work kaming dalawa. Wala kang regrets. Kasi alam mo sa sarili mo, you did. Yes. Everything you can possibly do for that relationship. It's just that, hindi talaga siya meant to work out Totoo. And we have different definitions of bravery. Katulad ng sinasabi mo kanina, you are brave if ipaglaban mo yung relationship mo kahit niloko ka na. You can also be brave by letting go of that person and saying no to that person who once hurt you. So, we all have that type of bravery within us. Yes. So, I think we should be proud of what bravery can do to us and what we mean by bravery. Saka lahat naman tayo mag-evolve sa ganyang klaseng pagkakataon. Like a Pokemon. Yes. May mga tao katulad nito. So both of us clear naman na we don't wanna go back to a person na nagloko sa amin. Rocky is because she has already experienced it and she already tried working things out with the person. Ako, I know the feeling and I don't wanna feel it again. That's why hindi ko na siya inulit. Pero ikaw, Kabisyo, kung sakasakali na magkakaroon ka ng deciding point today or parang iniisip mo sa sarili mo, pagbibigyan ko pa ba siya ng pagkakataon o hindi. Ito na lang isipin mo. As for me, tanungin mo yung sarili mo, saan ako mas magiging masaya? Saan ko mas haharap yung sarili ko sa salamin at sasabihin sa sarili ko na kontento ako sa naging desisyon ko. Do not base your decision on someone else. Do not base your decision on Rocky's point of view, my point of view. Lagay mo siya sa konsepto kung saan ikaw lang yung nag-isip. Ikaw yung nag-decide. Sometimes nga you have to practice daw kapag gumagawa ka ng decision on top of your head. Kasi that's the most honest decision you have. Ayun. At saka to add on that, no, dapat din daw, aside from happiness, hanapin mo daw kung saan ka mas magiging payapa. Yes. Yung peace kasi, you cannot really find that anywhere I mean, minsan nasa state mo yan, nasa kaloob-looban mo yan. So, kapag gagawa ka daw ng isang desisyon, alongside with being happy, you have
to be at peace. So, kung yung dalawang yun, nag-jive yun, and naramdaman mo na, eto yun, eto makapagpapaligaya, but at the same time, makapagbibigay sa akin ng kapayapaan, then kabisyo, maybe that's the right choice or that's the right thing to do. Pero, pwede rin naman kasi na at peace ka, but at least, excuse me po, Alam mo yung seryoso. Kaya nga Ang eh. ganda ng boses, Oo. pero may garalgal. baka naman, sabi kadiri naman itong babaeng to. Maganda ka pero dugyot. Yun yung peg for today. Kadiri, nandun na eh, seryoso na eh. Ang no? ganda na eh. Oo. Diba? Humahagod na yung mga Kaya boses. nga eh. Pero yun nga, pwede kasi rin, yung yung tipong at peace ka, but you are not happy at that moment. Pero yun nga, sabi nila, pwede ka naman daw maging at peace today, but pang long term yung peace na mararamdaman mo. Tapos, yung happiness, pwedeng ngayon mo lang maramdaman na hindi ka masaya, pero in the long run, dun mo siya mararamdaman. Peace today, happiness to follow. Yes! So, di ba? May bago kami slogan. Oo, peace today, happiness to follow. Pero sa mga kabisyo natin, if ever na, yan nga, nagkaroon kayo ng experience, siguro ito in general na lang po, nagkaroon kayo ng experience, tapos naloko kayo, or basta nagkaroon kayo ng traumatic past relationship in your life. Oo, hirap yung trauma dun. Just remember, no, as for me, na your past doesn't define you. It helps you grow. Kung ano man yung nakaraan mo, it doesn't define the person that you are today. It helped you to grow into the person that you are today. You are Yes. stronger, you are beautiful, you are worth it. Those are the things na hindi mo kailangan na ihingi ng validation to other people. That is something that you give to yourself. You earned it Totoo. every single day you choose to fight in life. So wag kang humingi ng validation from other people. Wag kang humingi ng validation from your past. Do not ever question your worth. Kasi that one, ikaw yung makakasagot. Alam mo sa sarili mo na hindi ka man maganda. Hindi ka man laging may pera. At least, At least tao ka. hindi ka mukhang tae. Sabi ko na sa'yo eh, maganda ka pero dugyot ka. Oh, Oy, yeah. at saka sabi ni Nicole Ayala nga, 'di ba? Para sa mga ex, maglaway kayo noon. Ay, Hindi. sinaktan niyo ako noon. Oo, maglaway kayo ngayon. Yan. Oh. We take it from my mother. Yes, we take it for from our mother queen. So, kabisyo, kapit lang, darating din yung tamang tao para sa iyo na mag-aalaga ng iyong puso, tapat at totoo, at bibigyan ka ng kapayapaan dahil marami ng toxicity sa mundong ito. So, ang sarap maalagaan, mahalin ng Yes. tama. Ayan. At syempre sa mga kabisyo natin, if there are any more questions or topics or things about love, life, friends, self-improvement na gusto nyong pag-usapan namin ni Rocky sa isang programang wala pang title, ikaw na magbigay, gamit kayo ng comment section for it. Yes, so comment nyo lang po yung magandang title dito at mali ninyo, kayo na ang manalo ng 500 pesos brought to us by Lala Banderas! Mag-250 na nga tayo. Hindi ako shoutout na lang. Ay, this is also a part. This is an effort, ayan, para sa ating Women's Month. Oh, oo. Yes. So, happy International Women's Month sa lahat ng mga kababaihan out there. Hindi ka babae lang, kundi babae ka. Yan. At syempre, we'll see you guys again next time on our next video. Kung kailan, abangan na lang. Ayan. Yes. So again, my name is DJ Lala Banderas. And I'm Rocky Tara at ikay nakatutok dito lang sa Love Radio. Feel good.